Oh so ito po, may bago po tayong update tungkol po sa PDP Laban. Okay? So ito po ay uh, nagkataon lang naman na nagkita sa isang event yung pong leader ng dalawang paksyon, okay? Yung Pimentel wing at yung Kusi wing ng PDP Laban. Uh, nakita po si Senator Coco at si Secretary Alfonso Kusi sa 7th Manila Forum for Philippine China relations. Yon, both were invited to the event in Paranaque uh, Before they sat at the presidential table, uh, kasama nila si former president uh, GMA. Kasama kausap yung dalawa. So ang tanong dyan, ano kaya yung pinag-uusapan nung tatlo? Okay, so alam naman po natin yung pong pinagdaanan yung PDP Laban. Uh, posible kaya, posible kaya na magjo join forces muli si Pimentel at itong grupo ni Pangulong Duterte. Eh na, na, kung maalala nyo ang sinabi ni Pangulong Duterte, we will support this administration but we will also fiscalize. Ibig sabihin, pag may nakita silang hindi maganda eh sisitahin din nila. At 'yan naman ang ginagawa ngayon ni Senator Coco bilang minority leader, siya yung taga-fiscalize, taga-puna, taga-sita. So, posible kaya na magsama ulit yung dalawa Kasi si Coco ang kanyang motivation para dito is personal O kasi dahil yung Comelec mas naging pabor dun sa Kusi Wing E eh parang nasipa siya palabas ng partido ng kanyang ama Of course, pag PDP laban, partido talaga yan ni Nene Pimentel for the longest time nung kahit nung panahon na wala silang mga mga politikong miyembro, <laughs> napakakonti ng membro nila. Nene Pimentel was there throughout the whole time. At ngayon, parang nai itong si Coco dahil nga ang namumuno na dito sa PDP ay sila Pangulong Duterte, sila Bongo at itong si Kusi. So it may uh, sentimental reasons na he, he would want na to be a member of PDP at magkaisang muli. Tapos na naman yung election. The, the reason naman na, ng kanilang hidwaan ay dahil gusto ni Pimentel na si Pacquiao yung kanilang standard bearer at gusto ni Pangulong Duterte na kasama doon si Bongo. So yun naman yung main reason Ngayon tapos na yung election at ito na yung latag o posible kayang magsama na yung dalawa. At nandyan pa si GMA. Ano kaya ang pinag-uusapan nila? Uh this might add doon sa sa usap-usapan na naaaring maaring maaring they are they are trying to strengthen their forces para kung sakaling mag magkat sama-sama yung yung uh, forces ni GMA at yung forces ng PDP o oh, kasi ang nangyayari guys sa, ito pag-usapan lang din natin uh, even though maganda yung maganda yung samahan ni PBBM at ni VP Sara sa taas yung kanilang mga nasa baba ay parang tila ba naghahanda naghahanda na uh, pag kung sakaling dumating yung moment na magkabangga yung forces nila. Okay? si PBBM chika si Sara walang problema talaga. Maganda talaga yung relasyon ng mga yan eh. Very close talaga yung mga yan. Pero ito, yung yung tatay ni Sara, yung yung head na yung uh, sa partido ni Sara si GMA. 'Di ba? Syempre, merong merong usap-usapan. Merong mga uh, lumalabas na mga balita na maaring Maaring they are uh, parang strengthening their ranks o oh, they are fortifying their ranks para kung sakaling magkaroon ng problema. And syempre, gusto din nila 'yan para makakuha ng magagandang pwesto. Sa ang naririnig ko din ngayon, itong si yung grupo ni Pangulong Duterte at ni ni uh, dating Pangulong GMA ay nagsisimula ng ano eh. Gumaganda na yung ano eh umaga naipa, mas naipapasok na nila yung mga gusto nila sa administrasyon. Parang yung narinig ko, yung narinig ko ah I could be wrong. Pero mukhang medyo medyo umaayos naman yung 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 uh, relasyon nung kampo na yon. Siyempre, it is in the best interest din of PBBM na maging maayos. Uh, yung, yung kanyang uh, working relationship Dito kay uh, Pangulong Duterte Even though na nagkatampuhan ng eleksyon Dahil nga tinapatan niya si Bongo Ni Sara And kay GMA Na medyo may tampo rin Dahil ginawa niyang speaker si Martin So yung, yung kampo niya may mga tampo eh oh. So itong si Senator Coco uh, Siya naman, eh, yung kanyang tatay Ay very much anti-Marcos So Yeah, so, yun na talaga yun. Yun na talaga yung kanyang stand. At yung mga tao naman ni Pangulong Duterte, nag -ano din na, na, parang hindi sila nakakasama sa kabinete ni PBBM. Pero who knows? Ang dami tayong narinig. May mga balasahan, may mga ano. Baka, baka it in the best interest din nga ni PBBM na ayusin. Ayusin kung ano man yung mga tampuhan uh, para at least walang problema sa kanyang anim na taon. Uh, kung ano man mangyari after, o okay, eh, siguro ganun yun, pinaghahanda nila kung sakaling magkabanggaan o di ready sila GMA kasi si Pangulong Duterte. Kung sakaling hindi, o at least ready na sila para pagtakbo ni Sara. Para pag uh, presidente si Sara. Kasi hindi mo din masabi, sa kampo ni PBBM, baka meron ding iba na gusto na iba yung, president, iba yung suportahan, wag si Sara. Baka gusto nila sa kanila pa rin. Posible din yun. minarinig din tayo dyan. So maraming mga ganyang dynamics mula sa meeting na 'yan. So maraming pwede. mar ako na ako naman nakikimarites lang. O, pero sa sa akin ah uh, uh, itong PDP laban uh, kung mag kung magsanib-puwersa, muli, eh mas maganda para sa partido. Magkabati-bati na kung makukuha pa ni nila si Senator Manny si Senator Manny kung tatakbong senador uli susunod na eleksyon kung bumalik ng PDP laban kay Pangulong Duterte kung maayos nila yon eh si Pangulong Duterte naman mano naman yan eh kahit may, may, may mga tampuhan din ng huling eleksyon Diba? So, PDP Laban continues to be a very dominant party sa ating bansa Even though wala na sa pwesto si Pangulong Duterte Very interesting Kasi si BBBM, hindi din niya pinapalaki yung Partido Federal eh yun nga yun nga medyo interesting din doon eh na, na he is allowing PDP, NUP, lakas na sa kanila yung mga membro. So, yun din ang medyo iniintindi ko pa kung ano yung pinakaplano ni PBBM to consolidate yung kanyang power base. Kasi importante yan eh. Importante na nahawak mo talaga yung mga lawmakers, di ba? Para kung nagka, magkaroon ng problema, alam mong maaasahan mo yung mga ano, yung mga congressman at mga senador dyan. So, yun guys. Thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.